again, Madj. For today's video, I'm going to do this sun-kissed glowy makeup look. And this will be a chatty / get ready with me video kasi aalis ako. And then, dito na rin sa video ko na to i-explain ba't ako nawala for like so long dito sa YouTube. So, ayun, hindi ko na papatagalin tong intro. I hope you guys enjoy. Don't forget to click the thumbs up and subscribe button down below to see more of me. And let's get into the video. So, syempre, una muna yung skincare. Naglagay na ako ng toner and ng moisturizer. Pag lalabas kayo, if sa morning nyo gagamitin yung look na to, make sure na mag-sunblock kayo for protection para sa face nyo. Ayun. So, since tapos ko na gawin yun, and now, saan na tayo? Concealer agad. Pero, babasahin ko muna yung sponge ko. Kasi, ito siya. Yung sponge ko. Sorry, titingin ako dito kasi nandito yung viewfinder ko. So, ayun. Oh my gosh, sobrang na-miss ko mag-film. Nakakapanibago if nauutal ako, yun na lang pansinin. Kasi, hindi na ako sanay makipag-usap sa camera ng mag-isa. Ayun. Kasi ang tagal ko nga hindi nag-upload. So, yun. So, kukwento ko na bakit ako nawala sa YouTube for a long time. Hindi ko alam, parang almost 5 months din ba? Hindi ko sure. Basta parang mga gano'n. Basta matagal. So, wait lang. For concealer, gagamitin ko yung Maybelline Fit Me Concealer in the shade 20 or Sand. So, ito lang sa under eyes. And then, nose bridge. Forehead. So, kung saan lang usually need ng highlight. And then sa eyelids, naglalagay na. Yan. Eye cream. Yung redness na rin. Yan. So, kaya ako nawala sa YouTube for a long time. Kasi naging busy ako sa school. If hindi nyo alam, 4th year college ako this year. And ayun, nakagraduate na ako last May 22. Kaya, tapos na ako, finally. I'm officially unemployed. So, ayun, kaya ako naging busy kasi nag-OJT ako for like 2 months, I think. Ayun, nag-OJT ako sa airport and then everyday yung pasok doon. Hindi man everyday, may off. Pero yung off kasi, dahil sa pagod, mas gusto ko parang ipahinga na lang. Kaya, ayun, di ako masyado naka-film. And then, ano ba? Last month, nagpunta din ako ng Japan for like 1 month din. 3 weeks kami nag-stay doon ng cousins ko. Nag-try ako mag-vlog, pero super kaya talaga. Maglalagay ako ng clips dito. Kasi parang, sobrang nahasselan kami mag-vlog. Kasi di ba nga SLR yung camera ko. So, ang nangyari, every time bibit-bitin namin siya, sobrang hassle kasi ang bigat niya. And then, nagko-commute lang kami doon, syempre, train, and then bus namin mga sinasakyan namin. Kaya parang hirap niyang bibitin. So, parang first 3 days lang ako nakapag-film ng parang puro montage lang. Hindi kami yung parang talking vlog. Kaya, sobrang fail talaga nung trip namin sa Japan for the vlog. Ayun, nangyari din yung mga thesis defense, kaya sobrang naging busy. Ayan. So, one of my goals kasi is to graduate as cum laude or higher than cum laude. And since nag-focus talaga ako and nag-pursige talaga ako sa studies ko, your girl graduated as magna cum laude, o diba? Kaya sobrang worth it yung pagod and hirap sa studies. Kahit parang nag-stop ako dito sa parang passion ko na rin sa pag-YouTube and everything. Parang diba, worth it naman. Kasi pwede naman akong laging bumalik dito sa YouTube. Kasi parang hindi naman ito mawawala. Hindi mo kayo mawawala. But then yung studies kasi and yung priorities mo kailangan mo lagi talaga unahin. So, ayun. And I'm proud of myself na na-achieve ko yun. Ayun. Ano pa ba? Basta maraming nangyari sa akin for the past months. Kaya, ayun, naging busy
busy talaga and wala talagang time para mag-film. Lip-balm muna ako. Sobrang kapal ng lip balm, pero ganyan ako mag-lip balm para hindi na-dry talaga yung lips. After concealer, naglalagay na ako nitong cheek and lip tint na GRWM Bitter Sweet Magenta. Alam niyo, favorite ko to. Sobra. Parang last year ko pa ito ginamit sa last video ko na summer glowy makeup ba yun. Ito na rin yung gamit ko. Sobrang love na love ko tong GRWM na cheek and lip tint kasi parang proven na talaga na long lasting siya and super ganda lang talaga. Yan. Hindi ko pa natitry yung ibang shades. Try ko pero ito na lang kasi lagi kong bili kasi parang ito yung bagay sa akin. Kaya ayun. So for this look, super kakapalan ko yung blush ko kasi sun-kissed yung look na gagawin natin. Tingnan ko yung sarili ko sa viewfinder if nag-show off ko yung color sa camera. Actually, alam niyo ba, pangalawang beses ko na to i-film kasi sobrang feel nung una kong film tong look na to. Yung electric fan bukas, tapos nakatapat siya sa camera and wala pa naman kasi akong mic na nakakapagtanggal ng mga noise. So, ayun, nung ine-edit ko na, sobrang nakakainis, rinig na rinig yung noise ng electric fan or ng hangin. Kaya, i-film ko na nga lang para quality pa rin yung video. Panira kasi sobrang may irita ko yung pag narinig niyo yung hangin dun sa electric fan. Ayan. Parang, hindi pa rin enough. Hindi siya nag-show off sa camera masyado. Sige naman yung panagin. Wala naman yan. Mamaya. Hindi na bibigyan ng justice ng camera yung blush. Mukha siyang hindi blended sa camera. Hayaan na natin. Matutunaw din yan mamaya. Okay na siguro yan. Lalagay din ako sa nose para namumula din siya. Yan. After nito, sineset ko na yung face ko using this Maybelline super fresh long-lasting na powder in the shade number 2 or nude beige yung gamit ko ngayon. So, I'm just going to use a flat top brush. Hindi ko na siya gagamitin ng sponge kasi para light lang naman yung kailangan. Forehead muna. Nag-play yung YouTube bigla. Years. So, ayun. Okay. Yung nilalagyan ko lang ng powder is yung high points ng face. Yung need lang ng highlight. Kasi mamaya mag-bronzer tayo. So, yun na lang yung pag-set ko dun sa parts ng need ng bronzer. Nakikita niyo ba? Maayos. Sobrang naninibago ako. Hindi ko alam kung kakita ba yung itsura. Kasi ngayon na nga lang ulit ako nag-film. So, ayun. Please bear with me if ang feel ng video na tapos na film ko to. Ngayon, hindi ko na alam yung mga sasabihin ko. Ayun pala. Please mag-comment kayo if anong videos yung mga gusto nyo gawin ko. Kasi, gusto na ako ng ideas. Since hindi ko alam kasi kung anong gusto nyo. Ano na yung trends ngayon sa YouTube. So, kayo na lang yung magsabi sa akin. Pero, recently kasi ang dami kong napamiling stock. So, if gusto nyo mag-huge haul na, sige, laway ko. Sorry, if gusto nyo mag-huge haul na lang ako, makita ko yung mga stocks na napamili ko for like
the past months na like yung sa mga napabili ko sa Japan and everything. So next na gagamitin ko is itong Maybelline Dream Sun Triple Bronzing Powder. Isa pa to sa mga favorites ko. Parang if napapanood nyo ko last year pa, gamit ko na rin ito. So ayun. I'm just going to use this angled na medyo flat top brush. Ayan. Yung dalawang shades lang na ito sa baba, yung darker shades yung ginagamit ko. Then, i-bronze off ko lang yung sarili ko. Yeah. After bronzer, naglalagay ako ng powder na blush. Powder na blush para lang maset yung GRWM and para maging long-lasting na yung blush, pagka-blush. So, gagamitin ko lang tong blush na nabili ko sa Japan. Alam ko ng brand, no? Pero sa Hackett store ko na parang mga Daiso na yun, ganun mga price lang, kaya mura lang siya and maganda siya. So, yun. Tap lang ng dalawa. Para sobrang blushing. Ilagyan ko rin yung sa nose. Mukhang fresh from the beach. For highlight, ito na lang yung gagamitin. Yung luster highlight sa Ulta Contour Kit. This one. Pag mas ayos na makeup yung gusto ko, or lalabas ng somewhere na kailangan naka-PS or presentable, pero gusto ko light pa rin, naglalagay na ako ng kilay and ng konting eyeshadow. Since lalabas ako ngayon, naglalagay ako ng kilay and eyeshadow. So, eyeshadow na lang muna. So, for eyeshadow, yung sa bronzer lang yung ginagamit ko. Kasi, isang color lang. Para lang magka-color or magkaroon ng konting warmth yung face nyo. Or face, yung eyes nyo. So, yun. For the eyes, gamitin ko na lang itong bombshell bronzer. This one. Yung fingers na nga lang gagamitin ko. Kasi hindi naman kailangan super sharp. So, lang for eyes. Okay na ako dyan. Then, kinag-curl ko lang yung eyelashes. So, kung nagka-curl ako na eyelashes, gamit ko itong Shiseido na eyelash curler and then start ako sa roots. Yan, mga 8 seconds. And then, yung halfway, or yung sa half ng eyelashes, doon ako nag-stop ulit and then curl ulit. Para mas naka-curl siyang kataas. Nag-feel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun! Look. Ito niya ba? Naka-left na siya compared to sa isa. So, for eyebrows, gamitin ko itong Shiseido na eyebrow pencil in the shade dark brown. So, maganda tong eyebrow pencil na to. Kaya ang downside niya is wala siyang spoolie. So, kailangan ko gumamit ng ibang spoolie. Pero, anyways. Ayan. So, sa kilay, light lang ako. Since gusto ko nga natural lang. So, parang halfway lang yung nilalagyan ko. And then, sobrang soft lang ng paghawak ko dun sa eyebrow pencil. Para hindi masyadong harsh.
Ay, wait. Buti na lang naalala ko. Makalimutan ko naman. Kasi sa first na film ko na itong video na nalimutan ko maglagay ng sa lips. So, for the lips, ito pa rin ginagamit ko yung GRWM na bittersweet magenta. So, sa loob ko lang siya nilalagay. So, I think that's it for this video. I hope you guys enjoyed. Don't forget to click the thumbs up and subscribe button down below to see more of me. And please do comment down below if ano man videos you want to see next or ano man masasuggest nyo para makapag-upload ako ng mga videos na gusto nyong panoorin. So, ayun, sobrang namiss ko to. Namiss ko kayo. Namiss ko mag-film and sabihin yung mga lines ko na ganito. So, yun. I'll see you in my next video. Bye!